Tatlong oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Tapos na siya mag-aral. Grabe, sipagsipagan. Sana madala mo rin yan sa trabaho mo, no? Diba? May mga moment na ganun nung sipag mag-aral. Dahil nga pagdating ng recognition, sandamakmak ang isasabit na medal sa leeg. Uy, di sana, pagdating ng araw na may trabaho ka, hindi yung papasok ka kung kailan mo lang gustuhan. Isang paalala lang po yon sa mga bagong graduation ngayon o bagong graduate. Mabuhay kayong lahat. Sana tuloy-tuloy ang inyong kasipagan. Anyway, nababalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. Kaya naman, oras na para mag-unat-unat. Itanggalin lang ang mga sakit sa katawan. Dahil alam kong pauwi ka na, isang malaking sana all! Well, ano ba? Ano bang naisip mong regalo dyan sa anak mo na balita ko? High honors B Ba talaga? Ba talaga pag may pinagmanahan? Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo kung mukhang matalino yan. Mabait naman. Anyway, ito sobrang maganda tong tip para sa ating mga bagong graduate at sa mga antara, may resume ka na kagad. Well, wala namang masama dyan, no? Kung gusto mo ngayon graduate ka, bukas may trabaho ka na, why not? Chok natin. Pero kung gano'n na mangyayari, syempre gusto natin yung tinatawag na graduation glow up. Taray, may ganon, B. May ganon. Diba? Kasi syempre, ang gusto mong impression, pag nakita ka ng boss mo o yung papasukan mong kumpanya, bukod sa mukha kang mabango, dapat may itsura ka. Kung wala, ito naman ang panghihinaan agad ng loob. Huwag ka mag-alala. Ito nga, tip number 1. Kung ikaw ay naghahanap na ng trabaho at gusto mong mapansin ka ng boss mo, una mong gawin, ayusin mo yung pananamit mo. Diba? Minsan ka lang, mag-interview, job interview dyan. Kaya, kung kaya mong gumastos kahit papaano, manghiram ka muna ng pera sa kapitbahay nyo o ng damit o sa kamag-anak mo na hindi naman masungit o madamot, go ahead, diba? Plansyahin mo, B. Yung long sleeves sa mga lalaki, tapos slacks, tapos black shoes na malinis, ha? Huwag mo kong kina-casual shoes dyan. Dapat black shoes para mas kabog. Sa mga babae, syempre, bukod sa dapat presentable ang damit, paglagay ka ng kolorete sa mukha. Huwag masyadong matapang ang kilay, hindi ganyan. Sakto lang, balance, baby. Tamang eyeshadow lang, huwag yung tipong pang pageant, hindi ganyan. Diba? Graduation glow up, diba? Para at least, kahit papaano, hindi na sayang ang effort mong mag-job interview. Pasok ka na kagad. Anyway, siya ako'y tatakbo na. Katina ng nalamunan ko. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Once again, happy graduation day sa lahat ng mga bagong graduate. Mabuhay kayong lahat at sana yung mga kasipagan nyo, mahawa nyo, mga katabi nyo, lahat ng mga kamag-anak nyo. Anyway, goodbye everyone. Happy Tuesday. Siyempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ang ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Bilyong tibok, di nang binilang. Metro's #1 Love Radio Basic!